Ivan, gising na. Maaga pa tayong pupunta ng palengke. Apo, pumangon ka na dyan. Lola, mamaya na po. Inaantok pa po ako eh. Ay, wala nang oras para matulog pa. Bumangon ka na dyan at maghanda. Marami pa tayong gagawin ngayong araw. Lola, sige na po. Inaantok pa talaga ako. Gabing-gabi na kaya tayo nakauwi kahapon. Gusto ko mang patulugin ka pa. Ngunit kailangan na nating gumayak. Kaya sige na, bumangon ka na at maghanda. Baka tanghaliin tayo sa ating pupuntahan. Ay, opo. Ito na, babangon na. Pakihanda na ang aking bayong nang makaalis na tayo. Saan po ba nakalagay, Lola? Ay, malapit sa may hagdan. Nakasabit lang dyan. Sige po, maghihilamos lang po. Paspasan mong kilos. Opo, Lola. Sandali lang po. Halika na. Alalayan mo ang lola dahil masakit ng aking mga kasukasuan. Habang tumatanda nararamdaman kong panghihina ng katawan. Kaya ikaw na bata ka. Mag-ehersisyo ka araw-araw. Opo, Lola. Dahan-dahan lang po. Ay. Baka madulas po kayo. Oo. Salamat, Apo. Halika na. Lola? Bakit, Apo? May tanong lang po ako. Ano yun? Bakit po ba natin ito ginagawa? Ang alin? Anong ibig mong sabihin? Ito po. Ang pagising ng madaling araw at lumakad ng napakalayo para lang marating ang bayan. Iyon ba? Kailangan kasi nating mauna sa bagsakan ng gulay. Mas maaga ay mas mura mapapakyaw. Hindi po yun, Lola. Ang ibig ko pong sabihin, ito pong ginagawa natin araw-araw. Ang magtinda ng mga gulay sa bangketa. Dahil kailangan natin to para mabuhay. Kung hindi tayo maghahanap buhay, ay kakalam ang ating sikmura. Pero bakit po yung ibang bata? Nakakapaglaro maghapon. Bakit ako palaging... Dahil iba tayo sa kanila. Hayaan mo, maiintindihan mo rin ang lahat pag ika'y tumanda na. Dear love, akala ko nung una, sadyang ayaw lang ako paglaruin ni Lola at makihalubilo sa kapwa ko bata na makakaistorbo lang ito sa aming paghahanap buhay. Pero sa tuwing pinagmamasdan ko siya sa kanyang mga ginagawa, habang tumatagal ay nakikita ko ang kasagutan. Mas lalo kong nauunawaan ang estado ng aming pamumuhay at kung bakit kailangang magsumikap. Apo, ilatag mo nga yung sako nang mailak muna natin yung mga gulay. Dito po ba, Lola? Oo, dyan nga. Ayusin mo lang ang pagtumpok at baka masira ang mga gulay. Hindi na maibebenta yan ng maayos. Opo. Lola, siraan na po itong sako. Pagtsagaan na lang natin. Hindi naman pwedeng ilapag na lang natin sa kalsada ang paninda. Tulungan mo na nga rin ako. Tatanggalin natin yung mga bulok na parte sa gulay. Opo. Lola, nagugutom na po ako. Pipiso na lang din itong perang hawak ko. Wala pang buena mano. Ito. Bahaw. Sabawan mo ng kape. Paano po kayo, Lola? Huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko namang magtiis ng gutom. Basta may tubig. Busog na ako. O siya, kumain ka na. Sa'yo na lang yan. Hindi po. Hati na lang po tayo dito, Lola. Sigurado ka ba? Kulang pa nga yan sa'yo. Ayos lang po yun. Ito po, kalahati sa'yo at kalahati sa akin. Para po busog tayong dalawa. Puro ka talaga kalokohan. Salamat. Sana'y dumami na nga ang mga mamimili. Uminom ka rin ng maraming tubig para mabusog ka. Opo. Ale,
bili na po kayo ng gulay. Sariwa po ito. Ate, gulay po. Baka gusto niyo pong magpakpet. Gulay kayo dyan, kuya. Masustansya ito para sa ating katawan. Ate, bili na po kayo. Bueno mano lang po. Kuyang Pogi, bili ka na para sagutin ka na ng nililigawan mo. Ating ganda, bili na po kayo. Ate, gulay po. Ay, ang hirap naman po mag-alok ng gulay, Lola. Ganyan talaga ang magtitinda. Minsan malakas at minsan din ay matumal. Tiyagaan lang talaga para makabenta. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan, Lola. Mabuti kung ganoon. Oh, si Suki yun na. Suki, halika, pumili ka na. Sariwang-sariwang mga gulay. Bagong hango lang. Masarap to pag niluto at sinahog sa karne. Manamis-namis. Ang aga nyo naman po rito, Manang Remedios. Abay, syempre. Kailangang makabenta para may pambili ng makakain. Sinabawan nga lang namin ng kape ang bahaw para magkalaman ng sikmura kahit papaano. Kaya sana'y swertihin ako sa buena mano mo. Napaka-madiskarte nyo naman po. Ay, kailangan talagang gumawa ng paraan para may panlamang tiyan. Kung wala kang gagawin ay tsak, mamamatay kang dilatang mata sa gutom. Totoo po. Ang mahal na din po kasi ng mga bilihin. Yung 500 nga po, iilan lang ang mapapamili. Tapos, ang sahod, kakarampot. Mahirap talagang buhay, pero mairaraos. Magkano po ba tong pechay nyo? 15. 2 pechay nga po at 10 pisong sibuyas. Ivan, narinig mo naman. Ipagbalot mo na si ate. Lumalaki pong gwapo yung apo nyo. Sinabi mo pa. Manang-mana sa kanyang tatay. Nasaan na po ba yung mga magulang niya? Pumanaw ng kanyang ama. Yung nanay na may umalis na at hindi na nagpakita. Kaya naiwan sa aking pangangalaga itong apo ko. Oh, ito na pala. Maraming salamat, Suki. Ikaw pa lang talagang bumibili. Yan lang bang bibilhin mo? Wala ka nang idadagdag. Baka naman may nakalimutan ka pa. Naku, ito na po muna. Siya, mauuna na po ako. Salamat po ulit. Salamat din. Salamat po. Sa ulitin. Dear love, ito ang kinalakihan kong buhay kasama si Lola. Mahirap kasi kailangan kumayod. Kung wala kang benta, wala kang pera. At kung wala kang pera, wala ring pagkain sa mesa. Ganyan ang kalakaran sa tulad naming isang kahig, isang tuka. Nakakalungkot lang dahil kahit anong kahit ang gawin namin, nananatili kami sa mahirap naming kalagayan. Oh, Manang Remedios! Magtatanghali na. Siguro naman may pambayad sa pwesto. Ay kuya, baka naman mapagbigyan mo pa kami ng apo ko. Naku, Manang! Kailangan ko ng maningil. Uwi na kasi ako. Kuya, maliit pa lang ang benta namin. Ilan pa lang ang bumibili. Baka naman pwedeng bumalik ka na lang. Manang, hindi ko na problema yan. Kailangan ko ang bayad. Paano po yan, Lola? Wala tayong magagawa, apo. Ganitong patakaran. Kunin mo nga yung 150 dyan sa lagayan. Ito po, Lola. Yan naman pala. Meron naman pala kayo pambayad. Pinatagal nyo pa. Siya. Salamat. Lola, 20 lang po yung laman ng lagayan ng benta. Hindi bale. Mabebenta naman natin ang lahat ng ating paninda. Tiwala lang. Sukli ko? Anong sukli? Yung sukli ko sa 100. Ale, 50 lang hong binayad nyo at hindi 100. Anong 50? Huwag niyo nga ho akong lokohin. 100 ang pera ko. Ale, ay nagkakamali po kayo. Nay, 100 po ang binigay ko sa inyo.
Inabot ko agad, kaya paanong mangyayaring 40 na lang ang sukli ko? Hindi ko ho alam. Ang inabot nyo lang talaga sa akin ay 50. Kaya nga 40 na lang ang sukli ninyo. Nay, huwag niyo naman ho akong gulangan. Matanda na nga kayo, nanggugulang pa kayo. 100 po ang binigay ko. Baka naman binulsa na ng apo niyo. Ay Ale, huwag nyo naman pong pagbintangan ng aking apo. Ito pa lang ang napagbentahan namin. Kaya paanong magkakaroon ng 100? Basta, ibalik niyo na lang yung 100 ko. Oh, eto yung gulay niyo. Ale, wala ho akong ipang-aabono dyan. Wala ho akong pakialam. Ibalik niyo ang 100 ko. Dahil yan na lang ang pera ko. Teka, huwag naman kayong magsisisigaw. Ivan, ibigay mo na nga lang yung natitirang 50 sa ating benta. Pero Lola... Ibigay mo na lang nang matapos na. Sige po. O ito po, pasensya na sa abala. Itong mga to, makaalis na nga. Lola, bakit nyo naman po binigay yung natitirang kita natin? Ano na pong ipambibili natin ng bigas? Dating gawin. Mangutang na muna tayo sa tindahan para may hapunan tayo mamaya. Kailangan nating maibenta ang lahat ng to at malaki ang porsyento ng utang. Pasensya na po, Lola. Ay para saan naman ako? Kung inayos ko lang po sana yung pagtanggap ng bayad, hindi sana magkakaganito. Hindi mo yun kasalanan. Hayaan mo na. Makakahanap din tayo ng paraan para may ipangbili ng pagkain. O siya, ilako mo na muna ito. Sige po, Lola. Sana makabenta po ako ng marami. Kaawaan ka ng Diyos. Pasukin nyo! Ay, teka! Anong nangyayari? May mga truck po, Lola. Clearing operation po yata. Clearing operation? Nagbabayad naman ng mga tao dito Kumpiskahin nyo yung mga paninda. Sinabihan na kayong bawal magtinda sa bangketa pero ang titigas ng ulo nyo. Paulit-ulit na lang ho tayo. Sandali. Bakit nyo kinukuha ang aming mga paninda? Sandali, itinda namin yan. Sandali, yung mga gulay ko. Sandali lang. Pasensya na, Nay. Ilang beses na naming sinabi sa inyo na bawal magtinda sa bangketa. Pero pagkatapos ng ilang araw, babalik na naman kayo. Paulit-ulit na lang ho tayo. Pero Manong, nagbayad na po kami ng aming pwesto. Hindi nyo pwedeng kumpiskahin ang aming paninda. Sino ho ba ang nagsabi sa inyong magbayad kayo? Alam niyo hong iligal ang pagtitinda rito at kung may naniningil man, sinasabi ko sa inyo hindi yun otorisado. At hindi na rin namin problema yon. Bawal ho ang mga vendor sa bangketa. Kuya, sandali po. Paninda po namin yan. Bata, huwag kang makialam dito. Wala kang kinalaman dito. Manong, maawa ho kayo. Ipinangutang lang namin ang puhunan dyan. Abay, pasensyahan na lang po. Ginagawa lang ho namin ang aming trabaho. Huwag ho kayong magagalit kung kukumpiskahin namin yan. Oh, isang pa na yan sa truck. Manong, maawa na ho kayo. Ito lang ang kinabubuhay namin ng apo ko. Wala naman kaming ibang pagkukunan. Maawa naman kayo. Kuya, huwag niyo pong kunin ang paninda namin. Saglit lang po. Baklasin nyo na rin yung mga lamesa dyan at sabitan. Titigas ng mga ulo nyo. Manong, hindi naman kami masamang tao. Nagtatrabaho kami ng marangal at patas. Gusto lang namin kumita. Kaya nakikiusap kami. Magkaroon naman kayo ng konsiderasyon. Maging patas naman kayo sa aming mga mahihirap. Kami naghahanap buhay, hindi para yumaman. Nagbebenta kami dahil ito lang ang aming pagkukunan ng panlamang tiyan. Bakit naman kayo ganyan? Paano naman kami? Lola, tama na po. Kuya, nakikiusap po kami. Kahit isuri nyo na lang po ang aming mga paninda. Dear Love, kahit 3 taon na mula nang pumanaw ang aking lola, ay hinding-hindi ko pa rin makakalimutan kung paano kami tinanggalan ng karapatan at pangkabuhayan. Sa panahon ngayon kapag wala kang pera,
ay etsapuera ka. Hindi ko talaga lubos na nauunawaan. Kapag pulubi ang nanlilimos sa lansangan, palaging sinasabi na bakit hindi ka magbanat ng buto. Pero kapag nagbabanat naman ng buto, ay hindi naman patas ang mundo. Bakit kahit lumalaban na ng patas, ay wala naman sa hulog ang batas? Ang pribilehiyo ba ay matatamasa lang ng mga nasa taas? Palagi na lang bang ganito? Kailan ba magbabago ang sistema ng mundo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!